Magandang araw. Ito na yung continuation ng paggawa ng Flask RESTful API at ang focus ko dito ay magawa yung core Flask app at database at kasi yan yung aking mga gagamitin. So mag-open lang ako ng terminal at gagawin ko yung pip env dash dash python 3.8 na yung gagamitin ko. At may video rin ako dun sa mga bagong syntax dun sa Python 3.8. So pip env shell para i-launch yung virtual environment. At ito na siya, active na. At python-v para lang i-double check yung Python version. So ngayon mag-install ako ng pip env install flask space flask-sql alchemy. At yan kasi yung mga packages na kailangan ko. Medyo matagal lang. At may video rin ako tungkol sa pip env virtual environment. Okay, so dahil tapos na siya, dapat nandito na siya sa aking packages. Flask at saka Flask SQL Alchemy. So, gagawa na ako ng app.py, kahit anong pangalan pwede. Tapos, from Flask, import Flask. Tapos, from Flask, SQL Alchemy, import SQL Alchemy. Tapos, app is equals to Flask, score name, if name is equals to main app.run debug is equals to true. Sa yung last application ko sa okay, ito pala yung import para kasi bago ko magamit yung module. Tapos in-instantiate ko lang yung app. Tapos ito sa last app na gawa ko, CLI yung gamit ko sa command line interface. Pero ngayon gusto ko siyang i-try. Save. Tapos sa terminal python app.py. Python app.py. At yan, running na yung app ko. So dito, meron akong postman. At ang dahilan kung bakit postman, wala kasi akong ini-expect na UI. So magki-create na lang ako ng bagong collection at tatawagin ko siyang Flask RESTful event API. Para lang mag-group ko yung mga request. So magagawa ko ng request. So tatawagin ko siyang test. Tapos save. Tapos lalagay ko lang dito ng yung host name.
Oh, hindi pala copy yung control C. Right click, copy. Paste ko lang siya dyan. Tapos, i-click ko yung send. At nagreklamo siya na hindi niya raw makita yung nire-request kong URL. Kasi yung app ko, wala namang naka-define na gagawin. So, balik ako sa app.py, app.route, / tapos def test. Return JSONify. Tapos, dictionary siya. Lagay ko ng status or output siguro. Output. Message na lang. Message. Hello. This is a test output. And it means that your app is running. Okay, nag-define lang ako ng test route. Tapos ito yung function na sasalo sa route. At nag-define ako ng response. Yung JSONify pala, ipo-format niya lang as JSON yung response. At kailangan ko siyang ilagay dito. Kailangan kong i-import bago ko magamit. At yung JSONify, itong dictionary na to, gagawin yung JSON, yung nakapaloob sa curly brace. Save ko yan at i-run ko yung postman, send, at yun. Okay naman siya. At pwede ko rin ma-open sa browser at ilagay ko yung, kunwari itong URL. At yan. Pero postman yung gagamitin kong pang test kasi hindi naman ako marunong mag-add ng mga header data dito sa browser. Mas madali sa postman. Ngayon, gumagana na yung application. Gagawin ko naman yung database. At para doon, i-define ko muna yung configuration. So, dito sa baba, so app.config, SQL Alchemy, dapat tama yung spelling, database URI is equals to SQLite 123 db.sqlite tapos app.config SQL kmi underscore track modification may s equals to false. Tapos initialize ko na yung database, db is equals to SQL Alchemy. Ipapasok ko yung application. App, save. db test route. Open ko yung business requirements at gagawin ko tong event table at fields. Ito. So, ID, name, description, date from, date to, location, image URL, at status. So, dito sa baba, gagawa ko ng
create event model class, tapos itatype ko class event, as ipapasa kong db.model. Ito ay mga predefined functions lang from SQL Alchemy. Tapos id is equals to db.column db.integer, tapos primary key is true. Tapos ano ba yung next? Name is equals to db column db.string 50. Description db.column db.string siguro 200 yung description length. Tapos date from, date to, location, date from SQL db.column db.date date time, date to, tapos location is equals to db.column db.string, tapos siguro 200 din. Tapos image URL is equals to db.column db.string, tapos 200 din. At yung last one, yung status, so db apps db.column db.string, so 20 lang siguro yung status. Parang open or close lang ata yung ilalagay dyan. At dito sa business requirement, gagawin ko naman yung member model class. Create member model class. So, class member. Pasok ko yung predefined classes from db, so db.model. Tapos id, kailangan ko to. Tapos kailangan ko ng first name equals db.column db.string, siguro 50 characters lang. Next, kailangan ko ng last name, kailangan ko ng church name, $200. Kailangan ko ng gender 20 lang. Kailangan ko ng contact, no. Save ko yan. At babalik ulit ako sa business requirements at gawin ko naman tong event member table. So, create event member _member model class. So, class event member db.model. Kailangan ko ng primary index. So, kailangan ko ng event _id is equals to db.column db.integer. Tapos ito member _id. Tapos status nga ba?
status db.column db.string which is 50. Save siguro yung status niya kung attending ba or pending or approve. Di ko alam kung paano yan i-workout sa UI. At open lang ako ng Python console. Oops, parang nag-error siya. Cannot assign a function call. App.config. App.config SQL alchemy underscore track modification. App cannot assign a function to a call. App.config SQL alchemy app line 8. Bakit? Bakit siya nag-error? Medyo nalilito ako. Nagets ko na. So, hindi siya, dapat ito yan. Naging parenthesis, pero ang syntax dapat niya ay dapat siyang ganito. Dapat naka-brace, hindi parenthesis. So, try ko lang ulit. Okay, gumana siya. Ngayon, i-exit ko lang to. At mag-open ako ng Python console. Python. Tapos, import ko yung app. So, from app, import db. At db.create underscore all. Itong pag-create ng actual database, ito lang yung syntax ng SQL Alchemy. Tapos, imamap niya na yung mga model class na yan. So, siya na yung bahala. Bakit hindi nag-enter? Ito pala yung dapat kayo enter. Okay, so after nun, meron na akong db.sqlite dito sa left hand side ng VS Code. At siguro para ma-view ako, gagamit ako ng SQLite browser. At teka, siguro mag-open lang ako ng SQLite browser. At dito sa downloads, marami yung pagpipilian. At depende sa operating system. Tulad ng Windows tsaka Mac. At sa Ubuntu. So dahil na-install ko na siya kanina, pwede ko na siyang i-open. Pwedeng sa terminal or pwedeng dito. So, db. Tapos, i-open ko yung database na ginawa ko. At yan. At yan, nandyan na yung mga fields na ginawa ko, yung sa create all. So, yan na yung aking database at mag-stop muna ako dito. Salamat.